So finally guys, natapos na kaming mag-set up. It's 4:45 na. Ayan, ang aming bahay. Bahay-bahayan. Yan. Sobrang dali lang naman sobrang dali lang ikabit nung tent. Yan, talagang i-unfold nyo lang talaga. Gusto nyo makita yung loob, tara, tayo. Tent tour tayo. Tutour ko kayo. So, ito yung napili namin guys. Space. Hindi ko alam kung ano to. Santol ata to. Santol ba to, Daddy? Nope. Ay, hindi. Yung parang bilog-bilog na something na Ito, yung red tsaka green. ito santol. So, santol na lang. Camp santol tayo ngayon. Ayan. So, maluwag. Kasi papipiliin naman kayo kung saan nyo gusto mag-set up eh. So, napili namin dito. Dapat doon sa Mangga kasi naunahan kami. So, first come, first serve. Kahit na paunahan. Kasi kahit na may reservation kayo, kapag huli kayong pumasok. So, yung mga ibang na lang dyan, napipiliin nyo. Pero, anyway, ito kaya napili namin. So, yan. Sobrang spacious. Yan. Naglagay pa si Daddy netong unahin natin to. So, ito yung binili namin kanina sa sa Ace Hardware, Sulo. Magkano to, Daddy? So, 249 pesos. 250 isa. Ayan. So, may takip siya. Nilagyan na ni Daddy ng gasto. Dalawa binili niya. Dapat 4 daw paikot. So, sabi ko yung sa harap lang okay na yan. So, yun. Isa doon. Isa dito. And then, ito yung ito yung tent. Yung inner gazebo kit. So, yung pinalalamove ko kagabi, 1,500 lang guys. Yan, ilalagay ko na lang yung link nung Facebook page kung saan ko to or yung person kung saan ko nabili ito. Sobrang daling kausap. Ayan, siguro walang 30 minutes kaming nag-transact na palalamove ko na. And then this one is yung parang binili namin dati, ginagamit sa barbecuehan. Gazebo tent. Ito naman is 1,950. Yan. Yan yung pinick up namin sa Tondo kanina bago kami umalis. So, yan, na-set up na namin. Nandito yung sa labas, yung table, chairs, tapos yung namin, yung Coke, mule, ganun. And then yung mga essentials, mga pagkain. Dito nasa kabilang container. Tapos, ayan, meron kaming extra dalang crates para sa, nandito lang yung lutuan namin kasi mahangin. So, ito, dinala pa namin to for extra ilaw or electric fan. Yan, tapos shoes para bukas kami ni Junior mag-jogging. Yan, ito nandito pa. So, balik lang natin to dito. Then, ayun nga, yung lutuan, ayan lang. Simple lang. Yan, tapos si Tonton of course. And then here, yung ating entrance. By the way, 3x3 yung sukat na itong gazebo tent. Yan. So, yung entrance natin nandito. Ay, dapat pala isara ko na to kasi paggabi na yung mga pumapasok ng mga lumilipad. So, after nito. So, ayan, pagpasok nyo, yan. Hindi lang ako nakapagdala ng pamunas, pero okay na yan. So, diba? Pwede pa kayong maglagay dito ng tables, ng chairs, ganun, para pag muni-muni lang yan. Pero pag na siguro, pag mga 3 days na kayo, kasi overnight lang naman kami, tinesting lang namin. So, yan. And then, ito na agad, yung yung bed, yung air bed. So far, okay pa naman. Ay, kaso lumambot na. Lumambot na siya, kasi alam ko butas to eh. Siguro, bago matapos ang gabi, inflate na to. Ayan nabutas kasi to eh. Hindi na kasi ako bumili ng bago. Pero anyway, pwede pa naman siguro yan. Inflate, tama, inflate na lang. Hanginan na lang ng madalas. Yan. And then, ito lang yan dinala namin. Yung extra kumot, pansapin, tapos extra kumot, pang kumot. And then, yung ginagamit namin sa sa kwarto. Yan, tag-isa kami. Kasi ayaw ni Daddy ng mga square. Dapat throw pillows lang yung dadalhin. Kasi hindi daw komportable. So, yan. And then, ito, wala, nilagay ko lang dito. Baka hindi rin naman namin magamit to. Pero nagdala na rin ako. Paraffin oil, tsaka lampara. Yan, and then yung namin. Ito lang, yung bihisa namin, as is, ito lang guys. Yan, overnight lang naman tayo. Yan, nandiyan yung pantulog namin, and then yung pangalis bukas. Ayun na nga, may pumasok ng lamok. Ala ka, lagot. Uy. Teka, kailangan ko nang isara tong guys. May labas yun.
Tara ko lang. May mesh to guys ha. Ayan, kaya safe kayo. Lalo na pag may mga kids kayo. Ayan, safe kayo saan. Pati yung sa taas, mesh yan. Kaya walang makakapasok na mga lamok dyan. May pumasok lang kanina kasi nakabukas. Yan. Tsaka ito. Hoy, labas kayo. Yan. Pati ito, may pumasok na. Loko kayo ah. Ang laki ng lamok. Yan. So, yan. Yan. Tapos nasasara to. Yan, meron siyang zipper din. So, mamaya na natin isara pagka madilim na talaga. Diba? Sobrang sobrang luwag. Yan. O, compare mo to guys sa kapag ka compare nyo to kapag ka nag-check-in kayo sa hotel. Siguro, ang hotel ngayon nasa 2,500 na, diba? Pinakamababa ata. Maliit pa yun. Eh, ito, magkano lang ang entrance guys per head? 400 pesos lang. Ang dadalhin nyo lang is mga essentials nyo. Bongga, diba? 400 pesos lang. So, yun. Tuloy-tuloy na to guys. Since nasimula na natin. Hi, finally This nature guys. documentary is sponsored by Red Horse. Oh. The number one. Hindi yan sponsored. Ayun, finally, natuloy din ang aming matagal na binabalak. So, ayun wala si Baby. Pagbalik na lang ni Baby. Tsaka nila Shane. Ayoko na dito. Iba naman syempre. Yan, kasi marami namang campsite dito sa Luzon. So, yeah. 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 Maganda rin dito kasi yung isa first timer na camper. Oo. Hindi mo dadanasin yung roughing it. Kasi dito Ang ganda ng opposite our view, which is the forest. Nandun lang yung yung parang admin admin building. Oo, yun lang dyan Which is semi-sucky. Kasi kailangan ko pag gubat, as in gubat. Gusto niya yung gubat talaga? Sabi ko, first timer natin, hindi pwede yung gano'n. Gagawin ko yan. Junior! Kaya mo siya, nag-investiga yan. Hindi pa niya naiihiyan. Iihiyan niya lahat siya. Baka ng ibang aso ah. Sige, sige lang ang ikot ni Junior. Ayan. Sana siya? Against the light na May pusa. Pusa. Ala! Baka makaano yun. Hindi. May pinupuntahan siya dyan kainan. Parang kami nagde-date ni Daddy. Daddy? Sagutin niya ito eh. Ligawan. Tagal ko nang nanliligaw. Nabutan ko ng 45. Binahay ko rin sa 45 years old na. Pang thumbnail. Tanggalin mo to kasi. Pang thumbnail natin. 45 years old na ako. Hindi pa rin ako sinasagot. Mauubos na yung mga ipin ko. Kamakailan lang nabaklian na ako sa crispy sisig. Oh my God. Yan sarap lang ganito. Kaso, yeah, di bale, pabawi tayo lagi. Siguro, every 2 weeks na mag-camping tayo. Ano silbi yung lotion talagang... Ay, dala ka ba ng lotion mo? Speaking? Di pero pag iniipo mo, parang hindi naman siya dry. So, hindi masyadong dito guys, hindi masyadong malamig ngayon. Ay, kasi pa-summer na. Ewan ko lang mamayang gabi. So, tingnan natin. Ang hangin, alam mo, tatangin yung tent. Kaya talagang... Kailangan mo may puno sa likod mo para Oo. hindi... Ano ba yun? Blowers ka. Mahalata kang stupid camper ka. Pagka sa gitna ka nagtayo Kung tatayo ka sa gitna ng kapatagan, siguro mo, yari sa simento at bricks yan. Industrial. Kanina, parang magiging saranggola na yun namin. Habang natayo namin, mansyon namin eh. Cheers! Ayan, tayo papaan to? Charot! Kasi mawawala na yung niya mamaya yung lamig. Konti lang yung yung nabili naming yelo.
Yun, kasi sabi ko, kala ko pala, matagal matunaw. So, ay, 2 kalahati lang yun. Pero okay lang yun. Basta may tubig. Yan. Ano na? Yung ko naghahanap ng treasure. So, may nakita ko parrot. Saan? Dito. Ano ba Wala yan? turo ng tuwa paggabi na. Ano yan? Yung halaman? Ano guys, mag-aalas 6 na. Anong halaman yan? No? Puno. Para may parang celery sa Celery. Tawag ko. Ayan, ilan pa yung nandito ngayon? Konti lang. pugi. Pero pagka kapag Yan. tawag dito. Pero doon sa likod madami, no? May mga nakita ka ba sa likod? O doon, banda sa likod meron pa eh. Yung sa Kasi mangga ito lang. yung parte na commercial sa advertisement. Ito ba yun? Oo. Tok-tok. Magsaing pa ba ako? Bukas na yun. Bukas na, hindi na ako May kain. natero ba? May chicken pa, madami pa. Tawa ko chicken namin Nahipa kanina. ng hangin eh. Oh. Kung kalat sa grass. Buti na lang guys. Kalat sa campsite. Grass yung pinagbagsakan niya. As in, literal na natapon. Pero kung ano yun, kung lupa yun, wala na. Gayang na. Kayong yun eh. Kayong na yun. Yan. Pinag-ano ko na si daddy, pinag-leggings ko na. Sayang di siya nagdala ng ganito. Oh. Importante yun. May malamok. Ang lalaki ng lamok. Ano tawag ni Rico sa sa malalaking lamok? Martian. Hindi. Ano? Hybrid. Hybrid. Hybrid yung mga lamok dito guys. Kaya pwede kayo magpatugtog pero make sure lang na hindi nakakadisturbo sa ibang campers. Sila nagigaw-yaw. Ayun, sila nag-iihaw-ihaw. Kasi mga 2 days naman ata. Tayo overnight lang. Next time. Yung pusa nila inihaw na. Wala nang yung marot na naglalaro. Nadalim pa ako. Tindahan to eh. Tindahan ba yan? Hindi. Parang guardhouse. Guardhouse, ganyang bubong. Hindi, ito yung green. Bakit? Make sure hindi kayo magkakalat guys kasi ibaban kayo. Ayan, pag kasi titingnan kung saan kayo nagkampo. Tapos pag alis nyo, makita may mga, kayo dyan, mga trash. Is ibaban kayo, hindi na kayo makakaulit. So, kaya nagdala kami ng basurahan. And, ayun, siguro naman, alam na natin yun, diba? Di na kailangang ipaano sa atin, ipaalala. Pero yung iba kasi talaga ba't ganun? Alam nang malinis. Mag-iiwan ng kalat. Kaluka. Tinatablan pa rin Hindi tayong buhangin pa ako. So, ayun, chill lang kami. Tingnan natin mamaya kung makapag-bonfire tayo, guys. Mas masaya sana to kung kung marami kayo. Diba, mga 4, gano'n. Kasi may kakwentuhan ka. Kasi kayo mauubusan kami na pagkukwentuhan ni daddy. Or buong pamilya, ganyan. Tapos mag-ano. Iba iniisip ko ah. Ano iniisip mo? Tapos yung magkwentuhan abang naka-bonfire, magkwentuhan ng mga nakakatakot. Mga ilaw din naman. Ito may ilaw din pala. Solar light. Meron din naman pala. Hindi totally darkness dito. Kailangan nyo din ng repellent. Kasi sobrang dami talagang insekto. Maliwanag pa. Hindihan mo lang. Of course not. It's 6. Parang yung week niya. Umigop na umigop. Talabanan niya the elements eh. Panay hangin yan. Medyo scary na guys. Gabi na. Tignan nyo. Yun yung namin. Yung tent namin. May 2 sulo. Hindi na nga ako makalapit. Mag-isa doon. Sabi siya 4 eh. Dito lang tayo sa liwanag. Aray ko. Kaluga. Dapat pala talaga 4 yung binili namin na sulo. Para lahat ng kanto. Kung pwede nga
Anim pa para paikot sa loob. Bakit? Nakakatakot. Paano pagka sa wild tayo nag-camping? Paano kasi? First timer. Hindi ka nag-camping sa Girl Scout mo? Hindi. Never nga akong nag-ano eh. Ano Wala ka? kaming Girl Scout. College kinakagad, nakilala ka. Hindi ka duman sa kinder. Hindi. Hindi? Hindi. Seryoso guys, hindi ako nag-Girl Scout, gano'n. Tsaka never talaga akong nag-join sa mga ganyang camping-camping. Kahit nung, may camping naman nung elementary kami siguro, Kaya tsaka pala high school. Pero never akong nag-join. Gawa ng, syempre, panganay nga ako. Hindi ako pinapayagan ni Tayo mo mama. lang. Tapos, instead na i-join ko, komportable diba? kami. Ay, sorry. Instead na i-join ko, diba, mag-aalaga ako ng mga kapatid. Pero okay lang naman. Ah, okay. May obligation. Obligation as ate, ganun. Pero okay lang. There you go. Hindi ko naman, okay lang naman yun. Love ko yung mga kapatid ko, diba? What? Lasig na kami, guys. Pero natatakot ako sa tent. Diyan. Ayun, pwede ka rin magdala ng Nocturnal. guys, para yung portable CR. Meron naman ganun eh. Yan, nag-check ako nun sa Lazada. Mga 1,000 plus ata. Yan, pero tsaka na Pero yun. pag gangsta ka, okay lang. Doon na lang ako wala, dapat pala nagdala tayo ng Arinola. Sabi sa'yo, dali mo yung mahiwagang pula. Oo nga, Mahiwagang nakalimutan natin pula. kasi syempre, nag-inom, ayan, pag matutulog na. Ati, Ito, tanggalan mo na lang ito. dito, kanya-kanyang bote. May nakita ko guys, ito. Yung lagayan ni Junior ng ng dog food. Ipa-plastic ko na lang to. Di ba may Arinola na ako? Panigurado lang, Diyos mio, lalo't Talim niyan. Hiwa, tumbong mo dyan. Kakaroon ng bilog. Ayun, panigurado lang. Pero hindi ako nagdala ng pink pins. Mahirap na abutan tayo ng madaling araw. Pabunas mo dahon. Ayan, masaya rin naman kahit nakabilang dalawa. Sa ibang dahon dito, pabunas mo Huwag gabi. ka na magturo, gabi, Gabi? na. Gabi, ang katikat din sa tumbong. Katis balat ng gabi. Masaya sana kung madami tayong campers dito. Alam mo yung, Yung bawat, magulo na. oo, magulo. Bawat metro meron. Pero hindi pa kasi talaga siguro Season. Oo. Kaya Pwede kalat-kalat natin, pa. kailan ba yung peak nila? Tinanong mo? Hindi ko alam eh. Kasi nag-COVID nga. Ay, hindi. Ganun pa rin naman yun. Kahit bago mag-COVID, may peak season sila. Kasi Summer, gano'n. mapababo na yung Tapos siguro ngayong February, magpipik sila gawa sama ng din. mga Hindi jowa, nakakaitim gano'n. itong to, hangin na to. Time check guys, it's almost 7:30 na. So dito kami sa sa table dito. Buti mayroong wood. Yan, dito na ako hininit ko lang din yung cream cheese 2, tapos sinalo ko na yung andox kanina. And then yung rice din namin kanina. Ayan, ubusin na lang. Breakfast natin yung bukas pa. So kain tayo guys. Madilim na din na kami nakikita. So yung tira lang namin kanina. Kita pa naman yun, kita mo. Dito ka na, tabi ka sa akin. Chicken. Uy, Ay, so yung whey pala, hindi pa natin napapakain ng maayos yan Ayun yan ang dog food. Para bukas ibang menu naman. linggo. Gusto niya ng cheeseburger. Bukas cheeseburger. Hindi ko maghanap ng cheeseburger dito. Fantasy niya yun. Huwag akong share. Suma? Halo mo kaya sa dog food niya. Yung chicken. I Habang- can't. Para lang tayo nag shabu-shabu. Gusto mo inoki? Sige. Banda rito maliwanag. Kain tayo. Sabi mo na nga kung meron na to. Mamaya 10 PM kailangan wala nang sounds guys. Bawal na mag-sound. Sino sabi? So lang? Guidelines nila. Oh, kahit na tayo lang makakarinig. Bakit?
Pwede siguro. Huh? Mamaya Junior nainit yung ano, yung chicken bigyan kita. Pero enjoy yung Junior Yan. Lampara. Para sinauna. Sa Harry Potter, mga ganyan. Yan, buti na lang meron na kaming mga ganito talaga. Yan, so hindi na kami bumili. Ang binili lang talaga namin ngayon, guys, is yung yung tent, tsaka yung inner gazebo kit talaga. Yun lang. And then the rest, yung mga available na lang sa bahay. Yan, basta may lagi kang naka-ready na pagkain. Anytime, anywhere. Hindi naman, anytime na gusto mong gusto mong mag-camping. Marami namang campsite na available sa dito sa Pinas, near Metro Manila. 'Di ba? So, yeah. Medyo shenglot na tayo, guys. Paubos ko na yung pangalawang bote. Alam niyo naman ako hanggang 2 bote lang talaga ang lola nyo. Yeah, magliligpit lang kami and then mag-freshen up na. Tapos tulog na tayo. Kala ko mauubos na namin. Ay, pakain mo na to kay Junior, Daddy. Oh, ayun. Himayin mo na to kay Junior. Pakain mo na. Pagay mo na sa kanya. Ha? Para O sige, pero yung kanin namin, yung niluto lang kanina ni Yung boy. Auntie, yun lang yung inubos Yung boy. namin. Yung Yan. boy. Sasamahan mo si Mami? Ha? Samahan mo ako yung. Oo, wala ka sa malaglag ka dyan. Saan ka na? Ayun ang loko. Ayan, magsi-CR lang ako, guys. Sunod-sunod na CR natin ito, kaya kailangan talaga may baon tayong arinola. Or portable na CR. Ayan, madilim na siya. May kita niya, may mga camper banda doon. Ito sa likod pa nun, meron pa. Ayan, kalat-kalat, kaya maganda. Hindi tabi-tabi. Pero maganda sana kung kahit every 10 meters, merong mga camper, di ba, para get to know, gano'n. May bago kang makikilala, friends, ganyan. Tapos, andito yung andito sila, teka. Yeah. Andito sila, Susan, ano ba apelido nun? Kay Susan tayo. Susan Enriquez ng GMA7. Yung I Wonder. Andito sila, yung nakasabay namin kanina. Naririnig na yan. Puro lang mga huni lang ng crickets pa yun. Kuliglig. Psst! Dito ka! Sama ka na sa akin, dali. Dito. Sama ka na. Ayan. Buksan lang natin ilaw. Yan. Malawag yung CR nila, guys. Junior! Psst! Junior! Junior! Loko talaga to. Psst! Halika na! Junior! Junior! Pasok, dali! Pasok! Psst! Pumasok ka na! Halika na! Nakakaloka ka. Ayan. So, maluwag yung CR nila, guys. Tapos malinis din pati. Ayan. Padlocks available for sale at the reception. Ayan. Katuwa. Tapos may may shower area. 2. Ayan. Gusto nyo mag-shower na muna bago umuwi. Tapos may 2 cubicle ng CR. Hintayin mo ko dyan, CR lang ako. Wait mo ko, Junior. Meron ditong for rent na ATV. Kaso wala tayong dalang helmet Bring your own helmet kasi. Ayun, meron pa dun, guys. Nagbo-bonfire sila. Ay, nawala. Asan na yun? Kala ko nagbo-bonfire sila. Pero meron dun kanina. Junior, liga na. Dali. Ayan, walking distance lang naman yung Sobrang lapit lang. Nung covered court, ayan lang, Tapos doon kasi may sa uphill. Uphill. Kami banda. Ayan, kaso sa katulad kong palaihi. Ayun, kailangan nyo talaga magdala ng portable CR. Lalo't uminom kami ng uminom ako ng beer. Yeah.
Ayan si Daddy, oh. Saan si Junior? Iwanan ako. Tapos ayan yung tent namin kapag kagabi. Walang ilaw. Yan lang makikita nyo. How are you, my love? Huh? Can't complain about it. Saya, di ba? Pero mas masaya pag andito si baby, no? May ano ka, meron kang kahut-hutan dila. Dinala ko yung ano, regalo sa akin ni Miss Tin, yung distributor ko ng RMK. Thank you, Miss Tin. Ayan, magagamit ko ngayon. Dito sa ano, sa camping. O, diba? Personalized pa. Puffy. Salamat, Miss Tin. No. Your nose won't change anything. You don't know. Dito na lang ako maghihilamos, guys, kasi tinatamad na ako pumunta sa covered court. Nagdala na lang ako ng ano, I mean, may dala naman akong sabon. Tapos dito na rin ako magtutoothbrush. Yan. Si Daddy kakain pa ng ano eh, ng noodles eh. Ang dami kasing nainom eh. So, yeah. Good night, guys. See you tomorrow.